Hey guys, good morning. So, it's November 21. Sunday, wala may mga buhaton. So, nang laag na po wala lang. Kanang random lang siya nga laag. Unplanned na laag. Kauban ako mga dear friends. Hey. Hi. Init na dyan kayong kalibutan. Init kayo ang kalibutan sa mangita ng pampabugnaw. Weirdo. Huy! Grabe naman na eh. So, alam siya dad, minta mo sa may palito ng mga pagkaon and everything. So guys, wala pa may kabaluan ng mga to, so see you later. Ano na, asa mo palit ko? Lechon manok. Lechon manok ka. Lechon manok. Kalunod ka ba? Lechon house. Grabe naman. Piniwaan siya ko na o. Nakita ka ana? Yes. J. Eva Beauty Salon. Power Ribbon. Ligo Ogma. Grabe naman. Hello, si Takiya sa J. Eva. Eva ka talaga. Iba ka naman. Iba ka na talaga. Iba ka naman. Iba ka naman. Iba ka naman. Piniwaan ko. Matamad to, sir. Matatawag Mimbalot Falls. Falls ba to dito? Or... Abot mo sa ito siya Lagoon. Murag Lagoon. Mimbalot Lagoon. Mimbalot. Dili itong mimbalot na kuhan. Ha? Dili itong mimbalot. Lain na siya. Lain na talaga. Sobra taba kay basin matuktukan ka. Ano lang? Lang. Nagkiki. Alo. Face reveal sa ulo. Ano, tara ang ito filter. Ano, ang ito fiya. Tara, ito fiya. Ano na besh ni? Ito fiya. Nabibitch. Marketing mo. Nanavitch. Nanavitch. Alagaw. Wala na. Wala na. Nana Vici Appliances. Wala ko kaabot ano nga kanta ba? Resting on my mind. Steps, uy, ginoo ko. Sa nauna naman na siya kanang kuhan sa una, kanang pinakasikat na group. Blackpink sa una. Blackpink sa una. Grabe naman. Ka-level, ang Blackpink sa 1990s, Steps. Yes. Kaya na sila ng grupo. 5, 6, 7, 5, 6, 7, my boobs and baby, ana. Reincarnation sa Black. Reincarnation sa Blackpink. Pero nano ko ibayad gabiin nga. Panay, Konam. Hala. Konam ma. Ko naman. Unsa na? Likon! Lami kayo? Lami. Pila ka gramo mi palit? Konport. Alaham sinizan. Grabe naman. Alaham sinizan. Not shell buena kayo. Adjun buena. Not shell buena kayo. Tiglitchon, diri sa... Unsa ni siya? Glorious? Ni siya gari? Basta sa may timuga. Gitagaan ni free nga Ilang 1/4 na? patikin. 150. Namiging na siligan, no? Lami. Lovely ka. Ngay British. Pwede ka mag-pre-taste from start to finish. Finish. Dili na mapalit. Kapitin sa Tagalog Pinoy kaya. Kapi ang Maaha naman ta, ma. Pero dali maliliyan. Brother, aha naman ta. My God, ano to sa nature? Sa Aha naman ni. nature nga walay crocodile. Tay. Ayaw bigdool sa pantay crocodile. Maaga tayo. Ano ba mga patay? Reminder ka. Reminder lang tayo. Ayun, big doll kayo. Bigdool tayo ha. Nature kay sir. Nature ka, walang tayo crocodile. Punta na tubes mo ng oatmeal. Yogurt. na eh. Pero sa gilid ka. Kasi po. We're here. We are here now at... We're having our lunch here. We're having our lunch. Hi. Lamira? Sport.
Lami ra. Alagat. Tarawa mong guys. Look, our Connecting. view. Look at our view. Look at our Connecting to view. nature. Love it. Basta wala yung naswa. Basta wala yung crocodile. Oh, basta wala lay. Crocodile. Kami lang upat. Oh, mga pangan na mo. Oh, diba? Moto guys, no, napakaroon diri sa Mimbalot po. Look how beautiful it is. Ito may amang table. Ito amang table sa ubos. Ito may nangaon dapit sa water area. So nice. Iligan is so nice. Promise. Oh, look at it. Sugod na gyaragingging, gyaragingging. Yagatsung. Yagatsung. Grabe na chill oy. Kani ang chill kayo no. Nindot ka iligan no. Kasi masultin mo sa iligan. Iligan, dagan kayong opportunities and dagan potentials. Please, tourism, my God, wake up. Are you enjoying the place? Iligan ang syudad, mabuhay. Ay! Kana. City of Waterfall! 1, 2, 3, go! Ha! Pa, para, pa, ta, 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 ta. Yeah! Kanti maligo ko ano eh. Ayaw mo nasa water. Hello, hi sa kaya to my vlog. Hi guys! Dami ko sa may balot. Amo na pikaron. Kami sa balon. Pangaon mo ba kayo yung saging na din yun? Balon dito. May na lang makaon mo gamay. Kapag di masalog. O ayun na kaya ang lawas kailangan protein. Ay magpangaon na pa may root crab for me. Grabe to no. Buwan mo halat ng... Pero wala buhayaw din ha. Uy, buaya ha. Kung may buaya, ayaw hikapa. Bahala pag feeling ninyo nga, siminto siya, ayaw hikapa. Grabe naman to, oy. Hindi gawa ko. Kasi masulti ninyo atong hikap sa buaya. Grabe naman to. Victor. Abi mo, non-living thing ang buhaya. Abi nagdalilingting. Abi nag-display sa Iri City. Lakay na ilang nga buhaya. Ah. Di man mamaak. Porwisyo. Hala. Hey! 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 Girls! Wala, oy. Lovely tayo ang place. Ana! Ana! Wala, agad! Fuck! Tawang table, naraming diri sa gawas. Hi! Hey! Wala ibayad namang table, kaya wala mga kwarta! Mga publini. Pobritics. Pero namin yaon. Yaon. Thank you, yaon DP. Oh, diba? Nice kayo rin makay. Atong tumban is water. Ang falls ba, no? Kay gwapa dyo kayo siya. Super. Gwapa dyo kayo ang falls, oy. Pero kani siya mula ba? Dili kani siya gwapa gid. Hala, grabe naman ako. Stop over namin today is namin sa Great Wall of China. Grabe naman ito. Great Wall of China kayo to. Grabe ang Great Wall of China. Nice na kayo dito. Walang yung Lovely. sa C3 Road. City Road. Sa, Masa siya nga barangay Great Clark. Natulog pa. Pugaan. Pugaan pala oh. Basta pa mga bayan. Pugaan pala o Ubaldo, sagol-sagol na. So guys, nandito ang mga kananan, mga street food baligya. While you're eating, ang ibang scene is a very nice,
Yeah. So let's go. Mangita tao sa atong pwede kanon. Let's go. Hello. Magikan. Siargao. Ganun mo Siargao. Let's stop over sa C3. C3 and then yeah. Grabe. Because we're hungry and then we decide to go here. Grabe naman. Hay, nasa may mga street food. Yeah. Tapos yung siomay. Tagpila yung siomay, te? Ano ba yung chicken? Dapat kaitang Japanese. Ay. Show my boobs kin. Kasi ni siya Fried isaw. Kaning mga inani, kaning mga inanaan. Dynamite. Dito to mga on sa konbo. Saan kipalit mo? Actually, kaya akong gipalit is Z-Maze. Scientific name sa mais is Z-Maze. Sa? Z-Maze. Anong Z-Maze man? Ang scientific name sa mais, Z-Maze. Oh, gano'n man na. I love mais. Sweet corn man good sa atin. Tanawa sa imong scenery, oh. Yes, look at the scenery. Oh my God. Love you ang scenery. Grabe My naman. God, I love. Shh, di mo magulog drinks na na-take ko. Dili na mag-play drinks ka. Gikan sa... Siargao. Siargao. Maligyan mo Siargao din. Nag-hike pa dalong dili because Oh, we're hungry. correct. Narang beach dito na eh. Proud na niya. So, pauli namin, no? Humanamig pangaligo. Let's continue sa among laag today. So, among lagi silang nature. Kaya muna kayo sugad, right? Tinoon siya. And thank you guys for watching this video. So, wala pa nakag-follow, please, subscribe to my video. To my channel. And like and share this video. Thank you so much, Mwah!